What's the name of your menu, Bree? Teriyaki chicken? Yeah. Nabi lang niya sa iyang. Nagluto na sa nanghugas pa sa nanghugas sa pinggan. Kana naman din nga upod. Lubian na ibil. Panghugas siya. Pinggan. Lutuan niya pa kami na. So ano kaya masubo kami tanan. Yun na si Flashman. Flash is in your room. Bree, Flash is in your room. Isa ka bati. Mga kumpanyar kami. Kaya kapag subo kami, ginutuan kami ni Bree ng teriyaki chicken. Subong naman kapag hugas siya sa pinggan. Ay. Butaanan ni nga kana yan. Ari yung ginuto. Para sa amon.